And now, it's time for SPG. As in, Super Baganern Secret File. Itago nyo na lang ako sa pangalang Juday. Sabi daw ni Lola, eto ang pampalaki ng dede. Oo. I have this weird habit na kapag kabilugan ng buwan, sisigaw ako na parang si Darna. Pero imbes na Darna ang isisigaw ko, Super Dede ang isisigaw ko. Si Mama kasi yung nagturo sa akin noon. Naalala niya raw na pinayo rin sa kanya ni Lola kasi pampalaki nga daw ng hinaharap. Kaya eto ako, naniniwala na rin. Until one night, eksaktong nasa labas ako ng bahay namin. Kasi inutusan akong bumili ng hotdog eh. Napansin ko, kabilugan na naman ng buwan. Lumingalinga pa ako sa paligid noon kasi baka may makakita. Nang masigurado ko na wala, ay binitiwang ko muna yung hotdog tsaka tinaas yung damit ko. Super Dede! Sigaw ko. Tsaka nilantad ang aking mga pasas with matching papikit-pikit pa. Anong ginagawa mo? Agad akong pinamulahan at napamulat ng wala sa oras. Sumalubong sa akin si Gray. Oh my! Si Gray, yung crush ko, nakita yung mga pasas ko. Oh my gosh! Gray, kanina ka pa dyan? Tanong ko sa kanya. Ay, oo. Sagot niya sa akin. Tumango na lang ako. At maglalakad na sana pero bigla niyang hinawakan ng siko ko kaya napaharap ako sa kanya nang wala sa oras. Bakit, Gray? Tanong ko sa kanya. Tatanong ko lang sana kung bakit ang liit niyan. Tsaka, para saan yung sinisigaw mo kanina? Sabi niya sa akin. Yun ba? Maliit na sadya to eh. Tsaka yung sinigaw ko kanina, paniniwala namin yun. Para lumaki daw kahit papaano. Sagot ko sa kanya. Nagulat ako nang makita ko siyang ngumisi. At ang sabi niya ay, mukhang hindi naman effective sa'yo eh. Gusto mo? Ako na lang magpalaki dyan. Sabay taas ng 2 palad niya sa akin. Napanganga ako. At sumagot ako ng, talaga? Oo. Pero, wait lang Kung hindi effective sa'yo yung sinigaw mo, baka gumana sa akin. Sagot niya sa akin. At nanlaki ang mga mata ko nang bigla niyang hinubad ang shorts niya. Sabay sigaw ng, Super! Malaki pa rin ang mata ko at hindi makaget over sa nakikita ko. Hanggang sa napalunok na lang ako at mapasigaw din. Sabi ko, Gray, mukhang hindi rin e-effect sa'yo eh. Ako na lang ang magpapalaki dyan. Sana po,
ay nagustuhan nyo ang aking kwento. Muli, ako si Juday, na gustong magpalaki. At kung gusto mo ring palakihin yung iyo, pwede mo akong i-PM. Juday_Ayla. Ito, ang aking SPG. As in, Super Pag-Nern Secret File. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!